Hello guys! Good morning! So for today's video guys, ayan, nasa harapan natin na ating pagkain. So magmumukbang po tayo for today. So wala tayong masyadong ganap, kaya mukbang muna tayo. And then kwentuhan tayo guys sa live, tungkol sa live, sa buhay-buhay. So ayan guys, but before that mag-pray muna tayo. So, ayun guys, tapos na tayong mag-pray. So, for today's video guys, so lumukbang muna tayo kasi medyo busy si daddy at yung mga bata ay nasa school. So, ang hinahanda ko for today guys is tortang talong, may kamatis tayo, merong fried wings, adobo na pork or baboy, then may orange tayo, then sunny side up, then sukang pinakurat, and then rice with the pineapple juice. So, yan ang ating preparation or pagkain na handa natin for today's mukbang. So, ayan. So, guys, let's start to eat. Kain na tayo, guys. Ayan, brown rice pala ang naka-prepare for today, guys. So, brown rice ang niluto ko, guys, kasi para healthy. You know. And ito pala guys, yung chicken. Ayun guys, kahapon na ulam namin. Tapos, chicken wings. Fried lang din ito. So, may natira pa. Sabi ko, isama ko na sa aking mukbang today. Kain tayo guys. How is your life guys? Hopefully, nasa mabuti po tayong kalagayan lahat. So, bali guys, nag-restart ako. Start ako ulit kasi biglang namatay yung aking camera. So, ayun, nakakain na ako talaga guys kanina. And nag-pray na rin. So, ayan, start na lang tayo guys ha. Sensya na. Kain tayo guys. Ayan. So, solo mukbang ako today guys kasi si daddy busy na sa opisina siya. May ginagawa. Tapos, bali itong fried na wings guys, kahapon na ulam namin to, tira namin. So, sinama ko na sa mukbang. And nagluto nila ako today ng adobong baboy. And then, tortang talong. And side up. Tapos guys, itong adobong baboy is ulam ng mga bata sa school. So, ang ginawa ko, nagdagdag nila ako ng tortang talong luto at saka itong sunny side up. Para sa aking mukbang. Ayan. Kain tayo guys. Sarap talaga yung tortang talong. So kung napansin nyo kanina guys, mula ng video is nakuha na yung ating tortang talong kasi nag-video na talaga ako kanina guys, kaso namatay yung ating camera. Kaya yun ang nangyayari. So nag-start na ako ulit. Kain po tayo. Kaso nabawas na yung rice, kunti na lang. Ang sarap. So, side up ko with pepper and ano yun guys, salt para may lasa siya. Tapos ito, ang ginagawa ko sa adobong baboy guys, kinakat ko siya para pang baon sa bata, hindi nakaganitong buo.
Para hindi na sila mahirapan mag, ano doon. Diretso na lang sila kain. So, ayun. So, hopefully guys, magiging maayos na yung ating kapaligiran. At sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat guys. So, ayun, kain-kain lang. Ang sarap talaga. I'll use brown rice pala guys. Para healthy. Brown rice kasi guys hindi masyadong mabigat sa tiyan. Kaya brown rice palamitan gamit ko sa pagmumukbang. Medyo may kamahalan nga lang siya guys. Pero para sa health lang. Mabilis kasi siya ma-digest. Tsaka hindi ka feeling bloated at hindi mabigat yung tiyan. Sa tiyan. Ayun. Kaya gusto ko ang brown rice. Sarap ng ano guys ng tawag dito pinakurat. So wala masyadong ganap sa buhay namin guys. Kaya wala akong masyadong for these few days para kami nagmumukbang. Aside sa yung si Daddy unboxing. So yun. Kain tayo guys. Ang sarap. Happy red morning for today. Red na red ako today guys. Favorite ko talaga itong tortang talong. Sarap. Kain tayo guys. Sarap ng sukang pinakurat. So, ubusin na natin itong itlog. Ang sarap. Sarap talaga ng pepper. Mabango pa.
Fruits na tayo guys. Mabilis ako ngayon. Naku, sana marinig na sa baba pala yung ano, yung microphone. Patay ako dito. So, ayun guys, yung anak ko ay nasa school, si daddy nasa office, meron lang ginagawa guys, may inaasikaso. Kaya ayun, so lumukbang ako ngayon.